Nagpanggap na mahirap ang milyonaryo at binigyan niya ng 500 pisong engagement ring ang nobya upang ito ay subukin. Pero nagulat ang lalaki sa ginawa ng kanyang nobya. Magandang araw sa inyo, mga kaserye! Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang 500 pisong singsing. Unang kita pa lang ng binatang si Liam sa dalagang si Alicia ay nabihag nito ang kanyang puso. Sa buong buhay ni Liam ay ang dalaga lang ang nagparamdam sa kanya ng ganoon. Siya kasi ang tipo ng lalaki na hindi basta-bastang nabibighani sa isang babae, kaya nang makita niya ng unang beses ang dalaga, ay nanumpa na siya sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat para mapalapit dito. Isang kahera sa karinderya si Alicia. At doon ito nakita ni Liam nang minsay huminto doon ng kanyang driver para ibigay sa asawa nito ang kanyang sahod. May-ari kasi mismo ng karinderya ang asawa ng driver niya. Kaya siya rin ang napagtanungan ni Liam tungkol sa dalaga. Manong, tapos na po ba kayo? Panimulang tanong ni Liam sa matandang driver. Opo sir, naku pasensya na po kayo kung medyo natagalan na. Ang asawa ko kasi ang kulit eh. Sinabi ko naman sa kanya na hindi ako makakasama sa Sabado dahil kailangan niyo po ako. Tuwing Linggo lang kasi ang day off ng matanda dahil Lunes hanggang Sabado ay ipinagmamaneho nito ang among si Liam. Ano po bang meron sa Sabado, Manong? At mukhang gustong-gusto niyo pong sumama. Kaarawan po kasi ng bunso naming anak, sir. Noon pa man kasi gustong-gusto na niyang maligo kaming mapapamilya sa dagat. Sakto naman na Sabado kaya hindi po ako makakasama. Ayoko naman pong baliwalain ang kahilingan ng bunso kong anak dahil lang may trabaho ako. Kaya kahit wala ako, tuloy pa rin ang plano. Ngiting pagpapaliwanag ng matanda sa binata. Bakit hindi niyo naman po sinabi sa akin, Manong? Hindi ko na sinabi, sir, dahil araw po yun ang trabaho ko, nakakahiya naman. Tumangutang naman agad si Liam at saglit na nag-isip. Diretso na po ba tayo sa bahay, sir? Opo, Manong. Sige na, pwede ka nang lumiban muna sa Sabado. Samahan mo muna ang pamilya mo. Talaga, sir? Pero may lakad po kayo niyan. Wala pong magmamaneho sa inyo. Ako na. Ako na lang ang magmamaneho. Nakakahiya naman po, sir. Sigurado po ba talaga kayo? Oo naman. Maraming salamat po talaga, sir, ha? Salamat po talaga. Tumango namang muli si Liam at ilang sandali pa'y lakas loob na nitong itinanong ang tungkol sa babaeng nakita niya kanina sa karinderya ng asawa nito. Manong, gusto ko lang sanang itanong kung sino po ba yung babaeng nasa karinderya kanina? Sandan sir, maliban sa asawa ko, may dalawa pa po siyang kasama kanina sa loob. Yung bagsak na itim yung buhok, morena, maganda. May dimple sa magkabila ang pisngi. Nang makilala ng matandang lalaki ang tinutukoy ni Liam, ay doon siya bahagyang napangiti. Ah, si Alicia? Bakit sir? Type po? Di naman sa ganun. Gusto ko lang siyang maging kaibigan. Naku, huwag na po kayong mahiya sir. Di na po bago yan. Marami talaga nagkakagusto sa batang yun. Di naman kasi maitatanggi na maganda siya eh. Pati nga asawa ko ay nagagandahan din talaga sa kanya. Mabait din po yun, sir. Ah, Alicia pala ang pangalan niya. Pamangkin niyo po ba siya, Manong? Hindi, sir. Kinuha lang siyang kahera ng asawa ko dun sa karinderya. Gusto mo bang ipakilala kita sa kanya, sir? Huwag na po, Manong. Ako na lang po ang magpapakilala sa kanya. Pero, Manong, pabor naman, oh. Ano po yun, sir? Gusto ko sana na kapag nakita mo ko ay huwag mo na sana akong tatawaging sir. Huwag mong ipapaalam na amo mo ko.
Hindi agad nakasagot ang matanda pero nang makuha niya kung ano ang gusto ng kanyang amo at kung ano ang dahilan nito kahit wala pa itong sinasabi, ay doon na siyang ngumiti at sumenyas pa na sinasara ang bibig. Makakaasa po kayo, sir. Mukhang alam ko na po kasi ang plano niyo eh. Salamat, Manong. Ngiti niya sa matanda. Ang gusto kasi ni Liam na kapag dumating na ang panahon na siya'y iibig sa isang babae ay pangmatagalan niya. Ayaw niya rin na mahalin lang siya ng babae dahil sayamang mayroon siya, kaya naman plano niyang magpanggap na isang ordinaryong tao lang para mas makilala pa si Alicia. At iyon nga ang kanyang ginawa. Sinimulan niya ang planong makipagkilala kay Alicia sa karinderya mismo kung saan ito nagtatrabaho. Mabuti na lamang din at hindi siya kilala ng asawa ng driver niya. Kaya mas madali sa kanyang-kanyang plano. Noong una'y hindi naging madali ang pakikipagkilala ni Liam kay Alicia. Dahil masyado itong tahimik at para pang mahiyain. Pero dahil porsigido si Liam ay hindi pa rin siya nawala ng pag-asa. Hanggang sa kausapin na rin siya sa wakas ni Alicia nang matapos ito sa kanyang trabaho. Diyos ko naman, Liam. Kinabahan naman ako sa'yo. Natatawang usal ni Alicia habang nakahawak pa sa kanyang dibdib. Ay, pasensya na. Nagulat ba kita? Medyo. Kanina ka pa ba dito sa gilid? Di naman masyado. Hinihintay talaga kasi kita eh. Gusto kong maihatid ka pa uwi sa inyo. Talaga? Pero wag na, Liam. Kaya ko namang umuwing mag-isa eh. Please? Gusto kasi talaga kitang ihatid eh. Isang matamis na ngiti na managad ang itinugo ng dalaga at sabay na silang naglakad pa uwi sa bahay ni Alicia. Nagkwentuhan naman muna sila habang naglalakad. At nang makarating na sila sa tapat ng bahay ni Alicia, ay doon na mas lalong lumapad ang ngiti ng dalaga. Liam, tapatin mo ako. Ano tong madalas mong paglapit at pagpapapansin sa akin? May dahilan ba? Doon na napalunok ng sariling laway si Liam at lakas loob na tinignan ng dalaga. Dahil natanong mo na rin naman, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto kita, Alicia. Gustong gusto kita. Sana payagan mo akong ligawan ka. Nanliligaw ka? Oo, kung papayag ka. Hindi naman kina minamadali, Alicia. Handa akong maghintay kung kailan ka magiging handa. Wala na rin sinayang na oras pa si Alicia at tumangulang na nangangahulugang pumapayag itong maligawan. Labis-labis naman ang saya ni Liam dahil pinayagan siya ng dalaga. Kaya naman ang simula ng gabing iyon ay nanligaw na nga si Liam dito. Tuwing matatapos si Alicia sa kanyang trabaho sa karinderya, ay lagi nang nakaabang si Liam sa kanya. Minsan ay sa mismong karinderya pa sila kumakain at masaya na sila sa ganoon. Sa tinagal rin ay mas nakilala pa ni Liam ang dalaga. Sa mismong araw naman ng kanilang mansari ay nahihiya pa si Liam dahil pumunta lang sila sa parke at doon kumain ng mga street foods. Busog! Salamat, Hannah! Nasaya-saya ko ngayong gabing to. Talaga? Masaya ka pa rin kahit dito lang tayo sa parke nagde-date? Tsaka ang kaya ko lang ilibre sa'yo ay mga simpleng pagkain na kagaya ng kwek-kwek, isaw, fishballs. Napangiti naman si Alicia at hinawakan ang pisngi ng nobyo. Anong simpleng pagkain? Ang sarap kaya ng street foods. Hindi na nga ako maghahapunan pagdating ko sa bahay eh. Dahil busog na ako. Tsaka ano ka ba? Ano naman kung dito lang tayo nagdiriwang ng mansari natin? Ang importante, magkasama tayong dalawa. Napangiti na rin si Liam dahil sa naging tugon ni Alicia at dinampian nito ng halik ang nobya sa noo. Pasensya na talaga, Hana. Ito pa lang kasi ang kaya ko ngayon eh. Hayaan mo, kapag nakaluwag-luwag ako, ililibre kita sa restaurant. Sus, wag na dun, mahal dun eh. Hindi naman masasarap ang mga pagkain. At least sa karinderya. Kahit mura, masarap naman, diba? At sulit. Hindi ko naman din hinahangad ng mga ganyan, honey. Simple lang naman ang gusto ko.
ang maging masaya tayo. Salamat talaga, Han. At naiintindihan mo ako. Araw-araw kitang iintindihin. O siya, huwag ka nang magdrama dyan. Basta ang importante, masaya tayong dalawa ngayon. Pero, masaya ka nga ba talaga? Baka mamaya ako lang ang masaya, ha? Ano, hindi ah? Mas masaya pa nga ako siguro sa'yo eh. Walang mapaglagayan ang saya ko ngayon, Han. At katulad mo, ikaw lang ang importante sa akin ngayon. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Wala nang mahihiling pa si Liam ng mga oras na iyon dahil presensya lang ng babaeng mahal niya ay sapat na. Sa ilang buwang magkarelasyon ni Liam at Alicia ay masaya lang sila. Hindi rin nagsisisi si Liam sa pagkilati sa dalaga noon dahil wala pa rin itong pinagbago. Kung paano niya kilala si Alicia ay ganoon pa rin ngayon. Alam man niyang marami pang buwan at taon ang lalakbay nila ng magkasama. Pero ngayon pa lang, masasabi niya ng ang nobyang si Alicia na ang babaeng papakasalan niya. Lumipas ang maraming araw ay kaarawan na ni Liam. Umagang-umaga pa lang ay napangiti na siya nang batiin siya ng kasambahay at ng kanyang driver. Maraming salamat sa inyong lahat. Kakasimula pa lang ng araw ko, pero espesyal na dahil sa mga bati niyo. Nakangiti niyang wika. Sir Liam, ano po ba ang gusto mong lutuin ko para mamaya para makapamalengke na po ako? Tanong pa ng isang kasambahay. Mamalengke na lang po kayo, Manang. Si Manong nang sakyan niyo papunta sa palengke. Hindi rin po ako magpapahanda. Aalis po ako mamaya. Kasama ko ang nobya ko. Napatili sa kilig ang lahat sa sinabi ng kanilang amo at tumango. Kinagabihan tulad ng nakasanayan ay nasa labas na naman ng karinderya si Liam at hinihintay ang nobyang si Alicia. Han, pasensya na ko. Medyo natagalan ako sa loob ha. May huling customer pa kasi. Ayos lang Han. Hindi naman ako magsasawa maghintay sa'yo eh. Tara, sa parake ulit tayo. Ay, hindi, sahod ko ngayon kaya ako nang manlilibre. May bagong bukas na chicken house dun sa kabilang kanto. Doon na tayo maghapunan. Sagot ko na. Naman, alam mo namang ayokong ikaw ang gumagastos eh. Ako na. Sus, ngayon pa lang naman ako gagastos para sa ating dalawa eh. Kaya sige, nahayaan mo muna ako. Ngayon lang to. Pangako. Pagpapakyut pa nito sa kanya. Natatawa na lamang na nasapo ni Liam ang sariling ulo dahil hindi na mapigilan ang mangiti sa kanyang labi dahil sa cute na hitsura ng kanyang nobya. Ay, makakatanggi pa ba ako sa itsura mong yan? Pasalamat ka talaga, mahal na mahal kita eh. Maski si Alicia ay natawa na rin sa sinabi ng nobyo. Sa huli, ay sabay pa rin silang nagtungo sa chicken house at masayang nagkikwentuhan at nagtatawanan. Nang matapos ay naglakad-lakad na muna sila. Pero bago pa man matapos ang gabing iyon, ay tinignan ni Alicia ng seryoso ang nobyo dahilan para mamula ang pisngin Liam. Oh, bakit ka namumula? Kinikilig ka sa mga titig ko, no? Pabiru pa nitong tanong sa nobyo. Ikaw kasi, halata bang mahal na mahal kita niyan? Tawa na rin ni Liam dito. Pero seryoso, Han, bakit ka ba ganyan? Na makatingin sa akin, dagdag pa nito. Ngunit imbis na sumagot ay kinuha lang ni Alicia ang bag at may dinukot sa loob. Isang regalo ang naroon na nakabalot pa. Para sa'yo. Sa akin? Bakit? Alam mo, akala mo siguro nakalimutan ko ang kaarawan mo, no? Siyempre hindi. Sa sinabi ay mas lalong lumapad ang ngiti ni Liam. Salamat at naalala mo, Han. Pero hindi ka na dapat gumastos para sa regalo. Ikaw lang, sapat ka na sa akin. Han, kaarawan mo ngayon kaya dapat may regalo ka. Tsaka huwag kang mag-alala. Mumurahin lang naman yun eh. Kaunti lang ang nabaho sa sahod ko. Sana magustuhan mo. Pero hep, huwag mo munang bubuksan yun dito ha. Saka mo nabuksan kapag nakauwi ka na. Tumango naman si Liam at hinalikan sa noo ang nobya. Hinatid niya muna si Alicia sa bahay nito bago siya nagpasundo sa kanyang driver nang medyo makalayo-layo na siya.
Sa sasakyan ay agad niyang binuksan ang regalo sa kanya ni Alicia. Doon na mas lumapad ang ngiti ng binata nang makitang isang damit ang laman niyon. Bahagya pa siyang natawa dahil nakalimutan ng nobya na tanggalin ang presyo ng damit. "Sir, iba po yata ang ngiti natin dyan ah." Untag sa kanya ng driver nang mapunan ito ang pagngiti niya. "Binigyan kasi ako ng regalo ni Alicia, Manong, at nakalimutan pa niyang tanggalin ang presyo." "Nak, sir, kaya pala in love ang ngiti niyo dyan ha." Sa muli ay napangiti si Liam. Inaamin niyang marami na siyang natanggap na regalo at mamahalin pa. Pero itong regalong ibinigay sa kanya ni Alicia ay ang pinaka-espesyal sa lahat. At kahit marami siyang branded at mamahaling damit ay lagi niyang sinusuot ang damit na ibinigay sa kanya ng nobya, bagay na napapangiti naman kay Alicia tuwing nakikita niyang suot ni Liam ang binili niya para dito. "Gustong-gusto mo talaga yung damit na yan ha. Mukhang sa isang linggo tatlong beses mo yung sinusuot." Pabirong usal ni Alicia dito. "Siyempre, espesyal to sa akin eh. Galing yata to sa babaeng mahal ko." "Sus, nang bola pa to oh. O hindi bola yan ha, totoo talagang mahal kita." "Oo na, sige na, tara na. At baka masundan pa tayo ng mga langgam dahil sa tamis ng mga salitang lumalabas sa bibig mo." Biro muli ng dalaga. Sa pagtagal pa ng relasyon ng dalawa ay doon na nga mas tumatag ang kagustuhan ni Liam na pakasalan ng nobya. Kaya naman, sa saktong ikawalong anibersaryo ay bumili na ng singsing si Liam. Mumurahing singsing lamang ang kanyang pinabili sa driver niya. Maganda naman ang singsing sa halagang 500. Kinakabahan din siya dahil hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ng nobya, lalo na't 500 piso lang ang halaga ng singsing na gagamitin niya sa proposal. At nang gabi na'y hindi pa rin mawala ang kaba sa dibdib ni Liam dahil kasama niya na ang nobyang si Alicia at nasa parke na sila. Tila nahalata naman ng dalaga ang pagiging balisa ni Liam, kaya doon na ito lumingon. "Han, ayos ka." Ngunit hindi pa man natutuloy ni Alicia ang sasabihin ay agad nang natuptop ang bibig nang makitang nakaluhod na si Liam at may hawak-hawak pa itong singsing. Wala pa mang salitang lumalabas sa bibig ng nobyo ay naiyak na si Alicia. "Sa saktong araw na to mismo, naganap din yung pinakamasayang araw sa buhay ko dahil sinagot mo ko at naging nobyo mo. Wala na akong mahihiling pahan dahil ikaw nang babaeng gusto kong makasama sa habang buhay. Mahal na mahal kita. Pakasalan mo ko." Sa labis-labis na emosyon ni Alicia ng mga sandaling iyon ay hindi na siya nakapagsalita. Tumango na lamang siya ng paulit-ulit bilang tugon. Isinuot naman agad ni Liam ang singsing sa pahalasingsingan ng nobya at ito'y niyakap. Hindi pa rin natigil sa kakaiyak si Alicia. Kaya isang mahigpit na yakap muli ang iginawad ng binata dito. Nang medyo maayos na doon na muling tiningnan ng dalaga ang singsing sa kanyang daliri. "Ang ganda naman ng singsing na to, Han. Saan mo ba ito nabili? Magkano ba ito?" "Ang totoo niyan, Han, hindi naman ganoon kamahal yan eh. 500 nga lang bili ko eh." Tila nahihiya pang wika ni Liam. Nagulat naman si Alicia sa presyong binanggit ni Liam dahil hindi niya aakalain na ganoon kamura ang singsing. Maganda kasi ito at mukhang mamahalin. Pero bukod doon ay napansin din ng dalaga ang paglungkot ng mukha ni Liam, kaya doon niya nahinawakan ang mukha nito. "Oh, bakit parang malungkot ka, Han? Di ba dapat maging masaya tayo ngayon?" "Masaya naman talaga ako, Han eh. Sobrang saya ko. Kaya lang hindi ko rin maiwasang malungkot. Magpuhusal kasi ito eh. Kaya espesyal. Pero mumurahing singsing lang ang nakayanan ko." Napangiti naman si Alicia. "Eh ano naman kung 500 lang ang halaga nito? Kahit pa nga 100 lang ang halaga ng singsing na bibilin mo, ayos lang. Ang ganda nga nito. Tsaka singsing lang to, Han. Masaya pa rin naman ako eh. Tatatak pa rin sa puso at isipan natin to. Wala namang ibang mahalaga kundi ikaw at ako eh. Tayo at ang pagmamahal natin sa isa't isa, diba?" Ngiti ni Alicia dito. At nang gabing iyon nga ay wala na silang mahihiling pa.
mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal nila para sa isa't isa. Nang ibalita naman ni Liam ang naging kaganapan sa gabing iyon sa mga kasamahan niya sa bahay, ay napuno ng hiyawan ng lahat. Mga kasambahay na lang kasi ni Liam ang kasama niya ngayon. At itinuturing niya na pamilya ang mga ito dahil sa tagal ng panahon na paninilbihan ng mga ito magmula pa sa mga magulang niya hanggang sa kanya. Mabilis namang nagdaan ng ilang araw at kasalang Liam at Alicia na nga. Simple lang naman ang kasal nila. Pero abot hanggang langit ang kagalakan sa puso ng dalawa. Napansin man ni Alicia na ibang sinising na ang sinuot ni Liam sa daliri niya. Pero hindi niya na lamang iyon masyadong binigyang pansin. Natapos ang seremonya sa palitan nila ng idus at ang halik na nagsilbing isang selyado sa kanilang pagmamahalan at mga sumpaan sa harap ng altar. Matapos nga ang kasal nila sa simbahan, ay sinundo na sila ng isang kotse. Ngunit doon na nagsimulang magtaka si Alicia nang makitang ang asawa ng amo niya sa karinderiya ang nagmamaneho niyon. At hindi lamang iyon dahil mas nadagdagan pa ang pagkagulat niya nang huminto sila sa isang napakalaking bahay at limang kasambahay ang sumalubong sa kanila. Antay ka nga muna. Kanina pa kasi talaga ako nagtataka eh. Una, sa singsing na sinuot mo sa akin kanina dun sa simbahan. Kay Mang June na asawa ng amo ko sa karinderya. Tapos nandito tayo sa isang malaking bahay na may limang katulong. Panaginip ba tong lahat o ano ba? Nalilito niyang usal na siyang ikinatawa naman agad ni Liam. Wala nangang nagawa pa si Liam kundi ang isa-isang ipaliwanag sa asawa na driver niya si Mang June at bahay nila ang malaking bahay na iyon. Sinadya niya itong ipagawa para sa kanilang dalawa at sa bubuuhin nilang pamilya sa hinaharap. Unti-unti namang pumasok sa isipan ni Alicia na pagpapanggap lamang pala ang lahat dahil isang tunay na milyonaryo si Liam. Nakita ko kung gaano kakaseryoso sa pagmamahal mo sa akin, Han, at kaginhawaan na ang igaganti ko sa'yo. Ito pa lang ang simula ng journey natin, at sisiguraduhin ko sa'yo na magbubuhay, Reyna, ka sa piling ko. Mahal na mahal kita, asawa ko. Mahal na mahal din kita, Liam. Ngiti na rin sa asawa, kahit medyo nabibigla pa siya sa mga nalaman. Ngayon nga'y patuloy na namuhay ng masaya at masagana ang mag-asawa. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang 500 pisong singsing.